up, Kakasinsin? This is Kasinsin TV and welcome back to my YouTube channel! Sana okay lang kayo dahil ako okay lang! Ayan, so ngayon Kakasinsin, makikita nyo naman nandito ako ngayon sa Manila. Diba? And yun, it's an opportunity for me as a vlogger kasi naging guest ako ng Ilocano Defenders at mamaya kasi din malalaman natin kung sino nga ba yung mga Ilocano Defenders. So, ayun, by the way, Kakasinsin, it's nag-stay kami dito sa Manila, dito sa Santa Ana, Kakasinsin. And, yan, White Knight Hotel, dito kami mag-i-stay for 1 week. Diba, nagbayag. So, ayun, Kakasinsin, papasokin natin. Room tour ba? Ay, tsaka. Hotel tour! So, kasama natin yung isang staff, si ate, ano yung pangalan mo? Geraldine. Ate Geraldine yan. So, from Novaliches, Manila. And staff din siya na Ilocano Defenders. So, mamaya kasi din malalaman nyo kung sino yung mga staff ba ng Ilocano Defenders. So, hinta yun. I-room tour kayo. Room tour ba? Hotel tour! Tara, pasok! Let's go. Tara, let's go. Kumbaga, ang bongga-bongga naman daw dapat ng entrance ko kaya. Parang, tara na, basta. So, yan Kakasinsin. Ito yung ating ground floor. So, pasok tayo ngayon Kakasinsin sa loob. Ano tawag dito? Conference room. Tama ba? Conference room. Papasok tayo sa conference room. Ayan. So, ngayon Kakasinsin, it's, papasok na tayo sa ating conference room ba dito sa ground floor. And, ayan. Imimit natin yung mga Ilocano Defenders staff! And, charot! Ito ang kanilang, anong tawag dito? Ground floor? Function room, function hall. Yes, it's a function hall ng hotel. So, dito sa Santa Ana, St. Anne White Knight Hotel. So, okay lang na hindi kami Christmas kasi kukunti lang naman kami dito kasi since nga. So, it's time na para makilala naman natin yung mga Ilocano Defenders. Wow. Agi J. Kuwa ba? Ilocano Defenders team. Ayan sila. And isa-isahin natin sila Kakasinsin para naman makilala natin yung mga position nila at kung ano nga ba yung main objective of Ilocano Defenders. Malalaman natin later or ngayon or tomorrow. Ganun Kakasinsin kung itutuloy ko pa tong vlog. And basta, update ko kayo Kakasinsin. And so first, kilala natin ay si... Hi. Siya po si Ma'am Roma. Ma'am, ano pong position niyo sa Ilocano Defenders? Staff. Staff coordinator. Siya yung staff coordinator natin Kakasinsin sa Ilocano Defenders. And si ate... Kung nakikita nyo Kakasinsin, siya yung laging nagla-live doon sa sa page ng Ilocano Defenders. Ako nga po pala si Angel Cartagena, ang head coordinator po ng Ilocano Defenders. So siya yung... This is our page, ang Facebook page po namin, Ilocano Defenders. Then, subscribe nyo na rin po kami sa aming YouTube channel. Then, follow nyo rin po kami sa aming TikTok. Yes! Yes, Kakasinsin. So ngayon Kakasinsin, nagaganap yung ating TikTok Pilipinas ba yun? And lang po ang aming Facebook page, ang Ilocano Defenders. And follow nyo na rin po kami mga Yes! Kasinsin na Para ma-update kayo sa mga kaganapan ng Ilocano Defenders page. Yan Kakasinsin. So, ito yung Ilocano Defenders page, Kakasinsin. Yes! And Kaya rin po kayo maging membro na rin po kayo ng aming organisasyon. Yes! Kaya i-follow nyo rin po kami dyan at kita-kits po tayo Yes! sa mga kapatid natin dyan. Hello po tayo dyan mga kasinsin natin dyan. lalo na sa mga Ilocano itangakwa, kakaado nga, Ilocano ng buong Pilipinas at buong mundo ba. Yan, so search our page. And, punta naman tayo sa isang staff Kakasinsin, which is, yung kasama ko kanina. Ay, siya muna ba? Hindi siya muna. Sige, siya muna. Ano ba? Sige, siya muna. Si ate, si ma'am, ma'am. Hello! Ma'am. Geraldine Cortina. Yan, siya yung kasama ko kanina sa intro. Geraldine, staff coordinator of Ilocano Defenders. And of course, si Aura! Ayan! Siya si Aura! Kasama namin si Aura! And of course, my co-vlogger, my co-creator, and content creator yon.
Si Ma'am Shi, our senior coordinator. Ma'am Shi. So, dapat siya yung magpakilala ng sarili niya para... So, ayan. Hello, mga Yan! So, isa rin po siyang vlogger and Don't YouTuber. forget to subscribe to YouTube channel. Jollibee ang Baklang Kabog ng Gonzaga Cagayan. True. Also, don't forget to subscribe to the YouTube channel Yeah. at Sinsin TV and also Yeah. our page, Facebook page, Jollibee at Sinsin TV. And don't also forget to subscribe Ilocano Dependents Yes, or Ilocano the business Dependents. page. Yeah. Ilocano lang sa Kalamba. Ayan. So, nandiyan na si Mark. And of course, yes! Andito yung ating multitasking staff ay isa coordinator and of course, chef. Diba? Si, magpakilala ka naman daw. So I'm Mark Anthony Siangalbo. Please support my cause for my upcoming online pageant. Yan. Ay, ala. So, meron siyang online pageant. So, next. So, kasi sin mag-stay ako dito for more than 5 days. So, this video or this vlog kasi sin is... Pero member na pa rin. So, siya yung isang kasama namin nagbiyahe kahapon. Hello, sis! Ako Mga po si kasisi. Patricia Ampaya, the staff coordinator ng Ilocano Oh, di ba, staff coordinator? Hello! Ayan, so, yan kakasinsin, baka ngayon or bukas or sunod na araw is makikita natin yung founder ng Ilocano Defenders and malalaman natin yung kanilang advocacies, yes, yung kanilang objectives kung paano nga ba, ano nga ba yung role ng Ilocano Defenders. Bisaya ka ba? Ano naman? Yung role ng Ilocano Defenders, not just, hindi lang dito sa Manila, kundi sa buong Pilipinas. Ayan nga kasi so mamaya siguro makikita natin yung mga founder. So kung wala ngayon, bukas or sunod na mga araw, basta, ma'am, amo yun to agad yan. Andyan sila, tignan na lang muna natin yung poster nila. Ayan. Yan yung mga ating, Ilocano Defenders founder ba? Founder. So makikilala natin sila soon, kakasinsin. Ayan, so dito muna mag-e-end.